Mamili tayo guys ng ng plant para sa garden. Ang ganda ngayon ng panahon, so lumabas tayo. Diyan tayo sa ubi. Diyan sa ubi. Ano yung mga paninda nila. So yan yung napamili namin. Uwi na kami. Tapos nang mapamili. Ang bilis namin dyan sa loob. Kasi tatlong plant lang yung binili namin. Napakadami ng tao dyan sagsikan. Kaya ang bilis ko lang umalis. Ayaw ko makipagsiksikan doon. Dito sa yan guys, yung yung iba inilagay ko dyan. Yung nandito. At ito yung itatanim ko. Ito yung pinamili namin ngayon. Magiging ganyan yan siya. Tataas. At iyan ang namin dito sa kapitbahay namin para medyo may ka naman private place. Hindi yung laging nakatingin yung kapitbahay mo. Ayan, pakita ko sa inyo. Yung naglinis na kasi ako nung isang araw, so ayan. Ang itsura. Itatanim din daw si Volky.
Didiligan ko na lang. Pakita ko yung kamay ko. Oh, grabe ang sakit, oy.